quarantine pass. Hindi, Kap, para po malinaw, baka nagkakalituhan ho tayo sa mga terminolohiya eh. Sa Biyernes po ang simula nitong Biyernes lockdown pa. ninyo, di ba? Sa Apo. ngayon po, sa kasalukuyan, bago mag-Biyernes, ano ho yung patakaran ba? Sa ngayon po, ang patakaran po na kung saan na sinasagawa po ng aming barangay ay mamamahagi po kami ng mga binigay po ng aming mahal na mayor, yung pong Kap, ibig ko sabihin po, sa ngayon ba, may quarantine pass din yung mga residente ninyo? sir, sa ngayon po, nag-usap na po kami ng council at ngayon po ay mamamahagi na po kami bahay-bahay ng mga quarantine pass. Opo. Napasibago po. Kasi ang punto po namin, ganito po, mulat sa pulpo nang ilagay sa enhanced quarantine yung kabuuan ng Luzon, yung patakaran po sa buong Luzon, nagmula nung March 15 pa ata, ay may quarantine pass lamang ang isang miyembro ng kada kabahayan. Magmula po Tama yun po, ng tama March po, sir. 15. Tama po, sir. So, ang Tama tanong po, po sir. namin, kung okay lang po sa inyong matanong, ano ho yung pagkakaiba nitong bagong ipapato ninyo sa Biyernes? Sir, Apo, sir, sige po. Sir, ganito po. Base po sa ipinalabas po ng aming mahal na Mayor Lani Mercado Revilla na executive order, yun po yung aming pagbabatihan, sir. Opo. So, yun nga po. Napatibago po tayo yung quarantine pass na i-issue po. So, babawasan ho ba ninyo yung bilang ng mga quarantine passes sa Biyernes o o papalitan niyo yung mga lumang quarantine pass? Ano ho ibig niyo sabihin? Sir, ang totoo po niyan, ang aming pong pagbabatihan at ang aming pong gagawin ngayon, sa nilabas po ng aming mahal na Mayor Lani Mercado Revilla na executive order, yun po sir ang aming gagawin na kanibagong quarantine pass po ang aming ibibigay sa aming mga residente. Parang Sige. ganun din yung Kap. Na kung saan, nakasaad po yung araw nila ng paglabas. So meron na pong may nakatakdang araw na lamang Ayun. ang paggamit ng quarantine pass. Sir, at dagdag pa po doon, ang aming pong residente, kumigit muna sa 84,000, ang subdivision Opo. namin, ang total, 62 subdivision. Divided sa 7 po. 7. So, Kung saan isang araw na po sila mamimili. At lalabas po sa po. so mas naka-schedule na lahat Oo, ngayon. yun ang pinagkaiba. Ayun, May sikap schedule. naman yun po gusto namin malaman. Pinahirapan naman ninyo kami. Kasi sir, ngayon na po kami nag-meeting at ngayon na po nabuo itong aming schedule para sa mga tao. Opo. So, for example po siguro, di ba? For example po, ilang oras lang sa isang araw o ilang araw May lang window hour. sa kada linggo yung isang household na pwede lumabas? Sir, bale isang araw na po sa isang linggo pero whole day po sila. Oo, yung isang kabahayan, gano'n. Opo sir, opo. Ano magiging batayan nun, Kap? Yung sinabi niya kanina na divided by 7. Ganun ang mangyayari para may scheduling since Opo, ma'am. Opo. starting Friday. Ayun. Oo, Ayun okay. pala, malinaw naman. Klaro na, Kap. Nakakuha na namin yung hinahanap namin na info. Ang kasi dati, nag-issue kami ng quantity pass sa barangay. Ngayon, ang sinunod po namin yung executive order ng aming mahal na mayor. Oo. Kumbaga, yung luma ninyong quarantine pass, papalitan lahat. Mapapadala po lahat. At i-schedule na ang Kasama kanilang ng paglabas. scheduling. Okay, klaro. Ngayon kasi kahit kailan ka pwede lumabas, basta Yes. hindi curfew. Oo. Tapos ikaw lang may quarantine pass. Ito, pwede na lang lumabas, depende doon sa schedule. Pero kapakibigyan po kami ng idea. Ano na po ba yung sitwasyon ng COVID-19 dyan po sa barangay ninyo? Gaano na kadami yung inyong binabantayan? Ma'am, sa ngayon po ay nasa 12 na po kami ngayon, ang positive. So halos karamihan naman po ay PUI at yung iba po, PUM at yung iba po nasa hospital na. 12. Pero kung ikukumpara natin dun sa iba yan, mas maliit yung number niyan. So ano yung naging basis for the lockdown order, if that's the case? Basta, ma'am, basta sa ngayon, ayon po sa pagkakaalam namin, 12 po yung positive sa amin. Opo. Pero ibig ko pong sabihin, ano po yung pinagbatayan, bakit kinailangan po ninyong mag-impose ng lockdown dyan po sa Bacoor? Ano po yung paliwanag sa inyo ng local government?
Ma'am, ayon po sa paliwanag po sa amin, para hindi po magkaawa-hawa kasi po, sa family po ito nang galing Kumbaga, mostly outside po Na nag-work po sa Makati, sa Manila, so yun po. Mga Kaya, migrant, maraming nagtatrabaho sa Metro Manila. Opo, ma'am. Opo, ma'am. So, sir, opo. so malaking posibilidad na Hawa-hawa. mag-uwi ng, Opo, ng ma'am, sakit. opo. Oho. So kaya nga ma'am, ngayon, tinatawag po kami ng aming mahal na Mayor Lani Mercado Revilla na kung saan yung mga adjacent barangay na nakapalibot sa Molino 3 ay kanya-kanya kinausap at kami po ay magmi-meeting ngayon alas 4 sa Office ni Mayor para po dito sa executive order na ililapas po ng aming mahal na Mayor. Kap, kumari lang, medyo lilis ako ng kaunti. Kamusta ho yung sitwasyon dyan sa barangay ninyo pagdating doon sa pamimigay ng social amelioration program? Yung binibigay po na 5,000 to 8,000 ng national government doon sa mga mahihirap. More than half na. Sir, ang totoo po niya sa amin pong mga nabigyan ng SAP ay nasa mga kalahati na po ng aming nasasakupan na kung saan ay puro mga purpo, yun po talaga mahihirap lang nasa mga illegal settler. So, mabuti naman. So, kalahati na kagad. Opo. Mabilis sila. Mabilis. Ilan ho taon ninyo? Mga ilang libo? 6,000 ba? Then, nasa 84,000 ang populasyon namin. Ang household po nasa mga 25,000. More or less po. So kalahati nun, nabigyan na. Okay. So, tingin nyo sapat na yun na lahat ng kailangan mabigyan ay nabigyan na? Sir, sa tingin po namin, maaaring mahingi pa po kami ng karagdagan kasi po hindi po sasapat at marami pa pong maghahanap sa amin na sila ay mabigyan. So meron pang pero kayo sa tingin niyo yung mga iba pang residente dapat sinama sa listahan? Sir, ang ginagawa po namin doon po sa mga hindi napasama kaagad po na maksyon ng aming mahal na Mayor Lani Mercado Revilla na mabigyan ng mga relief goods. So, katunayan niya po, bukas ay mamamahagi po ng relief goods ang aming mahal na Mayor. Doon po sa mga hindi nakatanggap ng SAP. Kap, may lilinawin lang ako. Meron kasing sinasabi na containment zone daw ang Camela North. Tama ba? Ano pong ibig sabihin nito? Containment Zone. zone? Opo. So, no, ma'am. Kasi marami na, ma'am, na mga mahihirap doon. Oo. At ma'am, hindi ma'am ka-containment man doon. Meron din talagang meron din. Opo, meron case na isa. Isa lang po, isa lang. Isa lang. So bakit siya Ma'am, isa lang containment? po. Ma'am, isa lang po. At ang alam ko po, frontliner yon. Nurse ma'am yon. Okay. So bakit siya tinawag na containment zone if that's the case? Isa lang pala yung kaso. Ma'am, isa lang po, isa lang. Isa lang po, ma'am. Opo. O sige, pero dyan ba sa area nyo, Kap, marami ba rin pasaway? Kasi parang yan yung problema sa Maynila sa inyo. Ma'am, dito po kasi sobra pong higpit ng aming kapulisan at ang pinatutupad ng aming Mayor Lani Mercado Revilla na talagang ipatupad yung kaayusan, katahimikan na talaga sa loob lang sila ng bahay, hindi pwede pagala-gala at inuhuli po ng pulis. Opo. So sumusunod naman. Kapulisan po namin, si Colonel Kabatiga, may higpit po talaga. Opo. And habang ipinapatupad po yung total lockdown dyan sa area ninyo, ano po yung plano ninyo? Kasi dun sa ibang mga barangay sa Manila, ang plano nila habang pinapatupad yung total lockdown, iti-take advantage na nila para magpa-implement ng mass testing. Kumbaga, random test. Sa inyo po ba? Ano yung magiging sistema? Ma'am, sa tingin ko po, kapag gano'n, bago po pa-implement po yung talagang kasi po Friday pa. Ngayon po, binibigyan na po rin namin ng mga ng mga relief para ma'am, hindi pa paano meron silang magamit sa kanilang Kap, ibig ko pong sabihin mass testing. Itetest nyo po ba din randomly yung mga pamilya po dyan sa area ninyo kung COVID positive or not? Ma'am, meron pong mass testing sa Aluin dito po sa Bacoor, ma'am. Meron po. Sige po. Maraming salamat po sa inyo, Kap. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Mr. Kapitan Junad Bincula pala ng Barangay Molino 3, Bacoor, Cavite. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo dyan.
O ito, Bok, batiin lang natin yung ating mga listeners and audience. Sina Rose Sally mula sa Barangay Mambugan sa Antipolo. Wala pa raw namimigay ng social amelioration form sa lugar nila. Maraming kang karamay dyan. Forms pa lang ang hinihingi niya. Oo, forms Hindi pa pa lang. yung fund. Yung forms pa lang. Samantalang nababagalan na tayo sa pagbibigay ng funds. Ito, form pa lang. Nanonood na rin si Lorena Kurishi. Baka Japanese ang kanyang apelido. Kurishi. From Japan. Reklamo naman niya, no work, no pay daw sila doon. Ayun na mahirap. Nasa Ayun abroad nga, ka, tapos naka-quarantine ka, so hindi ka makapagtrabaho, wala kang sweldo. Uy, Ang laki ng cost of living nun eh. Book, nag-suspend ang DOLE ng pagtanggap ng pagtanggap ng application for their AKAP assistance. Kasi kinulang na sila sa budget. Oo. So isa pang problema yan. Hello din kina Julie Basa from Taiwan, pati mga suki nating sina Weng Carpio at Lito Rendora. Yan, magandang hapon po sa inyo. Extra mile ang ginawa ng ilang pulis sa Florida para pasalamatan ng health workers nilang lumaban sa COVID-19. Gamit ang 15 police cars, bumuo sila ng hugis na puso. Sa gitna po nito ay ang thank you note para sa mga frontliners ng isang ospital sa lugar. Medyo malayo yung kuha eh. Yun, kita mo, yun yung mga police cars. Oh. Pero hindi kita yung Yun ang first ospital, first yan. frame, nakita yung heart. Medyo bitin lang, bitin. Ayan. Yan. Nakita na. Ay, ang cute naman. Ay, nakalagay, thanks lang nabasa ko. Mabilis masyado. Ayun. I think it's the acronym of the hospital eh. Thank you. Thanks you. Sumobra ng S. Ay hindi, baka yung police force, police district thanks you. Oo. Ay, tama naman pala. Kinriticize ko pa, mali lang pala yung intindi ko. Ano ba yan? Grammar Buti na lang si Book, grammar tama Nazi ka yung naman intindi na. Tama ako eh. Mga Book, walang bibitiw mga kapatid. Magbabalik po ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
Miyerkules ngayong araw, ang expected data bukas, Huwebes, baka may desisyon na yung Pangulo na i-announce. Yan ang sinasabi ni Senator Bongo. Kasi ang explanation dyan ng IATF, kaya nila inagahan yung start ng meeting nila para mailatag na nila yung different options to President Duterte and para magkaroon siya ng enough time to make his decisions based on the facts na inilatag nila. Although although wala naman talagang deadline yan. Wala. It's just that sinabi ni Senator Bongo na malamang bukas mag-anunsyo yung Pangulo ng kanyang desisyon. Yes. On whether or not to extend further yung existing na enhanced quarantine beyond April 30 na Huwebes din yun. Yes. Huwebes. So either extension o kaya i-modify. Ganon. Pero ang sinasabi, wala sa option yung total lockdown. Out of the options na binigay nung mga experts na nakausap. Yung IATF kasi parang more on pag-modify yung napag-usapan, leaning towards yung pag-modify. Although hindi pa rin natin sigurado yan kasi wala pa nga silang final recommendation kung ano yung mangyayari. Pero eto nga Bok yung sinasabi ko sa iyo, yung sa pag-modify ng lifting ng ECQ, ang mga questions nila dyan, kung mag-modify, anong sector yung i-modify? Yun kasi yan Kasi, well, for example... Also, kung sektor ba or sektor at geographic ba Yes. o kombinasyon ng dalawa? Pwede. Kasi pwedeng geographic as in parang yung proposal ni Joy Concepcion na selective areas lang, mga barangay o mga munisipyo na matindi yung transmission, doon magka-quarantine, mas luluwag na doon sa iba. Correct. So geographic 'yon. Pwede ring sectoral, ibig sabihin, okay, for example, manufacturing, pwede kayo magluwag ng kaunti. O kaya transport, baka i-resume yung ilang mass transport systems. Yes, tama. So pwedeng ganon. O Pwede. pwedeng kombinasyon. Pwede. Kasi base daw dun sa naging pulong with the expert ng Pangulong Duterte, mukhang ang nakafocus sila dun sa mga medyo matataas pa yung COVID cases sa NCR, Calabarzon at saka some portions of Bulacan. So ito yung pinag-aaralan nila na paano bang mangyayari? Most likely, extended ba yung ECQ sa mga areas na ito? Ito yung mga kinoconsider. At saka yung nabanggit mo nga kanina, Bok, yung sa mga manufacturing. Kasi kabilang din dun sa mga kinoconsider nila, yung dami ng mga workers na nagtatrabaho dun sa certain industry na yon. Kasi kung halimbawa, sasabihin nila na, o sige, ililift na natin yung ECQ dyan sa industry na yan, ilan ba yung tao na kaya nilang i-manage para ma-maintain pa rin yung social distancing? Kasi kung hindi rin naman nila ma-manage yung dami ng tao na nandun, magiging useless yung ECQ na pinatupad natin simula pa nung Marso. Also, yung mixture of geographic and yung sectoral issues. For example, Valenzuela o yung sasabi kanina ni Kapitan na barangay sa Molino 3 yes. sa Bacoor, kung marami sa kanila ay nagtatrabaho, for example, sa Metro Manila o doon sa ibang bayan o ibang rehiyon, in this case nga Metro Manila, that factors in Exactly. di ba? I-lockdown mo ba yung isang lugar kung saan hindi makakabiyahe para magtrabaho yung mga residente mo? Pero alam mo, Bok, ang isa din doon sa parang magkakaroon ka ng interest, kumbaga, na catch yung attention ko. Yung sinabi lang ni Secretary Chua, na sinabi niya na baka kung magli-lift man by June or July. So mapapaisip ka, ganun ba talaga yung estimate nyo? June or July pa talaga yung... Although sinabi naman niya na yun ay isa lamang doon sa mga naging presentation. Pero pag mapapaisip ka, so sinasama rin nila to doon sa mga considerations because nga, sabi nga nila, hanggang wala ka pa rin namang vaccine, hindi mo pa rin talaga alam kung hanggang kailan etong ECQ na to. Well, look at it this way. Si Senator Bongo, who's close to the President and who sometimes appears to speak for the President, ang kanyang proposal modified lockdown for 2 more weeks. For 2 more weeks. 2 more weeks. Oo. Kung anong level ng modification ng lockdown, hindi pa yun ganun kaklaro. Okay, Bok, segue tayo. Nasa linya ng telepono si Ma'am Tess Navarro, ang Public Information Officer ng LGU ng Muntinlupa.
ito ay kaugnay nung kumpirmasyon ng Bacoor na 19 ang nagpositibo sa COVID-19 na nilipat mula doon sa CIW ng Mandaluyong, yung Correctional Women for Mandaluyong. Nilipat sila doon sa Bacoor facility sa Bilibid. At medyo umalma yung Muntinlupa, at least as of last night. Ma'am Tess, are you there? I can do. Yeah, thank you. Good morning. Good afternoon. Good afternoon po. Sorry. Good afternoon po. Thank you for joining us. Medium security, I'm sorry. Ano po? I'm here now at the medium security where all the 18 COVID positives are Okay. transferred. Okay, that's good to hear po. Kasi po parang, well, we understand na parang issue to kahapon dahil parang hindi ata na-coordinate sa inyo immediately ng Bacoor. Kamusta na ho ngayon? Have things been settled already? Medyo I'm sorry, medyo static, medyo pakihuli po, Mr. Lier. Opo. Ang issue po kasi kagabi, parang hindi ho na-coordinate kaagad sa inyo ng Bacoor yung paglipat ng mga positive na COVID from Mandaluyong to Muntinlupa. Actually, yesterday po, the Mayor Presidente received a call from an insider that there will be starting of 18 of positive from the correctional. Ngayon, tinawagan ako ni Mayor, he asked me to verify if it's true. So therefore, after that, I called up yung kanila si Asek Gabi sa class to check and verify, no? During the course of the conversation, nawala po yung line, cut. And then suddenly, Asek sa class texted me that they have to do this. Naku, nawawala si Ma'am Tess. Oh, The number you dialed Ayun is na. not Nasa, accessible nasa at the correctional. moment. medyo mahina talaga yung signal doon, no? Later. Oo. The number you dialed Usually, is not whenever we accessible try to at make a the moment. call doon, medyo, iffy yung linya. Yeah. So, Nililimit talaga nila. talaga naka-lockdown. Pati sila. Pati yung signal. Pati yung signal. Naka-lockdown. So anyway, but it was an issue kasi for the LGU kasi you are transferring 19 positive people from one city to another. And I suppose Muntinlupa wanted to be informed of it ahead of time Tama naman. because Which it is their correct. jurisdiction. Yes, correct. So, di ba? At saka kasi bago ka naman talaga mag-transfer, kaya kailangan mo rin makipag-coordinate because number one, you have to make sure na safe yung place. Pagka dun mo ilalagay yung mga COVID positive, otherwise, nag-transfer ka, nag-spread ka rin ng virus. Yun din naman yung iniiwasan. So, but on the other hand, yung Bacoor compound doon ay napakalawak. I think it's, ilan ba? 30 hectares ba sabi kanina? O 30 30 hectares ba? Ganong Yung kalaki. Bacoor, 30? Buo ka lang sa akin eh. Anong umaga? 30 ba 300? Oh, 30 hectares. Malawak din siya. malaki. Alam mo naman yung Bilibid, malawak talaga ang Bilibid eh. Malawak talaga, pero ang interesado ko, kahit na malawak siya, meron ba silang facility na ready for that? Meron daw, parang abandonadong Abandonadong facility. Nilagay. We have the Mayor of Cebu on the line. Mamaya na yun. Dito muna tayo. Kakapasok ng balita. 6,710 na po yung confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa bilang na yan, higit 300 ang nanggaling sa Cebu. Higit 120 rito ang nahawaan daw sa Cebu City Jail. Uy, madami-dami yun ha. Para sa detalye, nasa linya na po ng ating telepono si Cebu City Mayor Edgar Labella. Mayor, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po. Magandang hapon, Maricel. Magandang hapon, Ed. Thank you for Mayor. joining us Magandang po. hapon rin sa mga listeners niyo or sa televiewers. Opo. Mayor, medyo madami-dami yung 123. Ano yung connection nito doon sa isang inmate na namatay din sa Cebu over the weekend? Yes, Maricel and Ed. Actually, after that incident na may namatay, we never stopped, firstly, contact tracing. Secondly, mass testing, swab testing sa ating mga inmates. As of April 22, nag-test, o yesterday ata, nag-test ng about 139 pa. We never stopped yun. Palagi natin, kasi kailangan ma-test talaga natin yung mga inmates. Now, 123 new cases out of the 199 swab samples. No, nag-swab samples ka ng isang araw na 199, may nakitang positive na 123. And again, most, if not all of these are asymptomatic. But all of them, lahat sila,
linipat na natin sa atong isolation center because we have a new building there na hindi pa nagamit. That's intended for 3,000 inmates. Hindi pa nagamit. So, I think it's mabuti na hindi pa nagamit kasi yun ang ginawa nating isolation center. Mayroon man tayong doctors dyan at the same time it's also being monitored and administered sa mga city health officers at saka sa region sa Department of Health. So they are now right there sa isolation center na to in a separate building. Mayor, if I got you right po, 199 samples taken, 123 turned out to be positive. That's tama ho ba? correct. Laki. That's a 60% ratio. That's correct. And we never stop it. We Opo. will never stop taking swab samples Opo. of our inmates. Pero Kasi yung kailangan 199 po, ano po yung 199? Na sila po ba, kasi sabi nga ninyo, asymptomatic to mga to. How did you determine the 199 or was it random? No, there was a random. As I sinabi na yung pagkatapos nung yung may namatay. Opo. Hindi na kita naghinto ng pasensya ka na sa Tagalog ko ha. Wala po, wala. Hindi na tayo naghinto ng nag-swab sample testing sa ating mga inmates kasi kailangan yan kasi nandyan sila sa isang lugar lang. So, yun, 123 ang lumabas na positibo at saka majority, hindi ko lang nakuha, but a great majority, kakaunti lang daw ata yung, or baka duha, tatlo lang siguro yung symptomatic. Karamihan talaga asymptomatic. Parang walang sakit, walang sipon, walang ubo. Opo. But Kasi, nonetheless, inaano natin sila kasi positive man, linagay natin sa isolation building. kasi po kung purely random po yung inyong pag-sample ng 199, well, then there is a big possibility that 60% ka of your inmates. That's a big possibility. Hindi lang ito swab sampling, mayroon pa daw contact tracing. Contact tracing po. Yung mga kalapit, oo. Paano yan, Mayor? Kasi di ba isa din sa problem dyan sa Cebu, yung congestion din dyan sa City Jail. So, tama ba? Gaano po ba kadami lang yung kayang i-accommodate dyan sa City Jail tapos times 2, times 3 yung dami niyan? So, paano... Before I assumed office last July, one of the things that I asked from our warden, what's the situation of the jail, ang nangyari, ang ating jail dito, maka-accommodate lang ata ng 2,000, but mayroon atang mga 5,000. That is why mayroon tayong program ng Operation Decongestion in collaboration with the Cebu City IBP and the Regional Trial Court. Kaya lang, it is overtaken by events. Ito nga, nangyari na itong COVID-19 na ito. Kaya medyo nahinto yung ating Operation Decongestion na programa with IBP Cebu City. Kaya hopefully, pag na ito, kailangan talaga. That's precisely the reason. Mayroon tayong additional building that can accommodate 3,000 inmates para ma-decongest natin. Kasi ang Cebu kasi parang center ba? Mayroon dito mga insular prisoners na dapat dinala na sa Muntinlupa. Yun ang isa rin dapat i-decongest. Yung mga insular na, mayroon ng mga hindi pa rin nakaalis at saka mayroon isang national penitentiary dito sa Visayas, yung sa Abuyog Leyte, hindi pa rin nakaalis. Events had overtaken ba yung katulad nitong nangyari ngayon na COVID-19. Oo. Kaya kailangan talaga we will continue and we never stop the swab sampling. So, given, Mayor, na hindi pa rin natin naudlot, kumbaga, yung programa natin dun sa decongestion, how can you implement yung social distancing kung kagaya nga na nabanggit kanina, malaki yung chances na baka nga 60%? Yes, ngayon, they are really trying to have them, magkaroon ng distancing from one another. Pero that is something really na, that's a challenge ngayon sa ating mga health officers at saka sa ating regional health office na kailangan talaga na maka-observe tayo yung distancing at saka narinig ko pa nga, may isang plano yung atong city health officer na maski walang hindi found to be positive but if there are signs na ubo o sinisipon, ina-isolate na lang nila. Anyway, the other building is huge, it's big, that it can accommodate 3,000 daw. And as of now, there are only about 123 or 100 jail inmates na found to be positive.
Mayor, curious lang ako. Ito pong Cebu City Jail, ito yung dati may mga dancing inmates? Ay, oo nga. no? Hindi, probinsya yun. Ay, iba Ah, pala. provincial. That was the Sorry. province. Oh. Sorry. Ito yung Cebu Provincial. The Cebu Provincial Jail is managed by the Cebu Provincial Government. Government, opo. Itong Cebu City Jail is being run by the Bureau of Jail Management and Penology. Oh, para mas maraming nga tayo. Sorry po, I just na-curious ako kasi natanda ko yung video. Okay lang, Ed. Okay lang. Well, Mayor, maraming salamat for joining us. Good luck po sa inyong pag-handle ng problema. We hope you... It's a lot of hard work. It's a lot of hard It work is. ngayon facing this crisis. And we have to be together. And of course, we have to pray to the Lord na matapos na sana ito. Salamat po. Ingat po. Kayo rin. Thank you very much. Thank you po. Samantala, nagbibigay na ng update ang Department of Health sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Panoorin po natin. Bakit natin ito tinatanggap na lang na basta-basta? Dahil pag gumaling ang isang tao, pwedeng ito ay dahil sa gamot or dahil sa katangian niya. Kunyari, bata pa siya, malusog siya, or may iba pa siyang gamot na ibinigay. Kaya mahirap matukoy kung ano talaga ang pinanggagalingan o nagpapagaling sa isang tao. Lalo itong komplikado dahil alam naman natin na 80% ng mga kaso ng COVID-19 ay mild lang o di kaya'y self-limiting o sariling gumagaling. Ano ang solusyon dito? Kaya tayo ay sumali sa Solidarity Trial ng World Health Organization. Dito, pinagtatapat-tapat ang iba't ibang gamot at random ang pag-a-assign ng pasyente kung sino ang makakakuha o hindi makakakuha ng gamot na ito. Hindi doktor ang magdedesisyon dito. Hindi rin pasyente ang pipili. Kaya't gamit ng sistemang ito, pag lumabas ang resulta, alam mo talaga na ang mga gumaling ay dahil sa gamot at hindi dahil sa mga katangian ng pasyente. Gusto din natin i-anunsyo ngayon na ang Philippine arm ng Solidarity Trial ay nakapasa na rin sa ating ethics review. Gaya nga ng sinabi natin dati, dahil ang gamot ay hindi pa proven, bukod sa may risk or harm, may risk din na walang epekto. Dahil dito, ang doktor ay may ginagawa pang extra step of informed consent. The ethics review process ensures that all these 20 hospitals na kasama sa trial ay gagawin ito para walang pasyenteng magsasabi o makakaramdam na sila ay naling lang kung hindi sila gagaling sa mga gamot na ibibigay sa kanila. Araw-araw ay marami tayong naririnig at nababasa na may cure or gamot laban sa COVID. Inuulit ko po, based on scientific evidence, as of today, there is no proven cure for COVID yet. Maraming small clinical trials sa iba't ibang bansa pero hindi po ito lahat conclusive. Ginagamit natin ang off-label drugs pero lahat ito ay experimental pa lang. Ngayong Miyerkules, April 22, 2020, meron po tayong 111 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 6,710. Nakapagtala rin po tayo ng 39 na karagdagang pasyente na nakarecover mula sa sakit. Meron na po tayong total of 693 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild, and asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit siyam naman po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number ng COVID-related deaths in the country is 446. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila ng ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Ngayon naman po, gusto po naming ibahagi sa inyo ang dalawang diagram. Ito po ay dalawang slides na ipapakita sa inyo kung paano po naipagsasalin-salin ang sakit sa bawat individual, kung paano po kumalat din ang sakit dito sa ating bansa. Ito ay mga mapa ng contact tracing, kung saan makikita natin kung kanino nahawa ang ibang mga pasyente. Ito lamang po ay halimbawa ng maraming kaso natin dito sa bansa. Gusto lang po naming ipakita sa inyo para maintindihan po ng ating mga kababayan kung paano na isasalin-salin ang sakit from one person to another. Dito sa unang larawan, ang mga pasyenteng nasa pink na bilog ay mga pasyente po ng Philippine Heart Center. Isa po dito ay si Patient 200 na minsan ay bumisita rin sa isang shopping mall dito sa Green Hills.
Ang mga pulang bilog naman po ay mga nahawa na sila ay dumalo sa isang Senate hearing. Isa dito, si patient 190 na bumisita rin po dun sa mall. So yung mga nagpunta po sa mall, nasa colored green po sila. Sila po yung mga colored green na circles. Ito ay gusto naming ipakita para mas maunawaan po ng ating mga kababayan kung bakit kailangang bahay muna. Kasi po, sa totoo lang, ito ay nangangahulugang talaga na buhay muna. Ang ikalawang diagram naman po ay para sa mga nagka-COVID-19 nang pumunta po sila sa isang sabungan noong March 7, March 10, and March 12. Makikita po natin sa loob ng ating figure na ito ang mga taong naapektuhan o naging positibo dahil nagkahawa-hawa sila sa loob ng isang sabungan. At ito ay makukonsider na mass gathering. Kaya napakahalaga po na makinig tayo sa ating local government units tungkol sa mga alituntunin natin habang pinapatupad po natin ang ECQ. Malaking bagay po ang inyong kooperasyon upang masiguro natin na ligtas kayo, 10 ng inyong mga kaanak at ang ating buong komunidad. Para po sa karagdagang impormasyon tungkol sa COVID-19, maaari po kayong pumunta sa ating COVID-19 tracker na www.doh.gov.ph/COVID-19 tracker. Meron po tayong karagdagang quarantine facilities na nag-uumpisa ng tumanggap ng mga pasyente ngayong araw, April 22. Ito po ang Philippine International Convention Center or PICC na may 294 bed capacity. Ang ASEAN Convention Center sa Central Luzon na may kapasidad na 150 beds at ang World Trade Center na may kapasidad ng 502 beds na gagamitin para sa ating mga overseas Filipino workers. Paglilinaw lang po tungkol sa New Clark City National Government Administration Center na naibalita nating bukas na at tumatanggap na po ng pasyente simula kahapon. Hindi po natuloy ang pagbubukas nito upang bigyang daan ang ilan pang safety measures at inspection na atin pong isasagawa upang mas masiguro ang kaligtasan ng ating mga pasyente at mga healthcare workers sa lugar. Agad po naming ibabalita sa inyo kung kailan po ito bubuksan sa mga susunod nating episodes. Sa ngayon, meron pa rin po tayong 17 COVID labs na lisensyado. Patuloy po ang pag-iikot ng ating licensing team upang ma-assess ang mga nag-a-apply for licensing. Patuloy din po ang proficiency testing sa mga stage 4 na laboratorio upang masigurado po natin na accurate ang mga procedures na gagawin nila. As of April 21, 6 p.m., tayo po ay nakapagsagawa ng test na 61,049 na individuals. 7,797 or 12.77% po dito ay positibo at 53,147 or 87% ay negatibo. Lilinawin lang po namin ang total positive test ay maaring mas mataas kaysa sa total confirmed cases dahil ito po ay dumadaan sa validation at dahil po ang mga positibong kaso, lalong-lalo na po yung mga na-admit sa ospital ay nagkakaroon ng repeat testing. Kanina naman ay dumalo ang ating kalihim sa Department of Trade and Industry para sa turnover ceremony ng locally manufactured PPEs. Bukod sa kalihim ng kalusugan, ang ceremony po ay dinaluhan ng ating DTI Secretary Ramon Lopez, Chief Implementer of the National Action Plan Against COVID-19 na si Secretary Carlito Galvez, Philippine General Hospital Director Gerardo Legaspi, Confederation of Wearable Exporters of the Philippines or CONWEP Executive Director Marites Agoncillo at mga kinatawan ng iba't ibang kumpanya at organisasyon na katuwang at katulong ng gobyerno sa laban kontra COVID-19. Sa ceremony po ay nag-turnover po tayo ng 10,000 PPEs overall sa PGH mula sa San Miguel Corporation at 15,000 N95 mask mula sa Mine Bea. Ang mga PPEs po na ating ito-turnover ay unang batch pa lamang ng 300,000 PPEs na ating ipapamahagi sa PGH at iba pa hong ospital at pasilidad. Alam po natin ang kahalagahan at importansya ng mga PPE sa laban na ito. Kaya't sa pagtutulungan po ng Department of Health, ng DTI, ng BOI, ng PGH at CONWEP ay nailunsad natin ang local na production ng PPEs.
Ito po ay napakalaking bagay sapagkat hindi na natin kakailanganin mag-procure at mag-angkat pa ng PPEs mula sa ibang bansa. Bukod pa dito, sa tulong din po ng CONWEP, ay hihikayatin din natin ang iba pang mga local manufacturers upang ating matugunan ang PPE requirement ng ating COVID-19 response. Bumisita din po si Secretary Duque sa lungsod ng Taguig upang inspeksyonin ang Lakeshore Hall. Isa po ito sa mga quarantine facilities para sa COVID-19 patients. Kasama nila si House Speaker Alan Peter Cayetano at Taguig City Mayor Lino Cayetano. Ipinamalas din ng lungsod ang kanilang drive-through COVID-19 testing facility bilang kaagapay sa strategy ng kagawaran upang mapalawak pa ang ating testing capabilities. Ang kagawaran ay naggagalak sa mga inisyatibo at ng ating local government units sa laban natin kontra COVID-19. Muli, malugod po naming ibinabahagi at ipinagbibigay alam sa inyo na may bago po tayong website para sa COVID-19. Ito po ay ang covid19.healthypilipinas.ph. Ito po ang ating pangunahing resource ngayon para sa iba't ibang health information na makakatulong kung paano tayo mananatiling ligtas at malusog sa kabila ng pandemya. Bisitahin po ninyo ang naka-flash sa inyong mga screen sa mga resources natin para sa karagdagang impormasyon tungkol sa COVID-19. Ang DOH official Facebook page, ang DOH Healthy Filipinas Facebook page, at ang ncovtracker.doh.gov.ph. Sa ating pong proyekto na ito, sinisiguro po namin na ang mga impormasyon ay madaling intindihin lahat. Kaya po ito ay nasa parehong Tagalog at English. Sino man po sa atin ay maaring maghanap ng kasagutan sa kanilang mga katanungan sa ilalim ng FAQs tab. Mayroon din pong hiwalay at targeted na impormasyon para sa mga magulang, sa mga taong high risk, sa media, sa mga negosyo at iba pa. Maging ang mga healthcare workers po natin at local governments ay maaring pumunta sa ating website para sa mga pinakabagong impormasyon tungkol sa COVID-19. Ang atin pong website ay patuloy na i-update ng aming team habang patuloy din po tayong natututo at nadidiskubre ng bagong kaalaman. Kaya marapat lang po na regular nating bisitahin ang ating website. Malaki po ang contribution ng pagiging maalam at well-informed sa pagpugsa natin sa COVID-19 at pananatiling ligtas mula dito. Kaya naman po patuloy naming ginigiit na bisitahin natin ito at iba pang opisyal na channels ng DOH para sa mga pinakabagong impormasyon. Muli, pinasasalamatan po namin ang ating mga donors at contributors na nagbigay daan upang mailunsad ang ating website. Gusto lang ho naming banggitin na dito po sa ating ifina-flash ngayon, dito sa ating slides, na ito pong mga kaso ng galing sa Cebu ay hindi pa ho namin na-verify yan. Inilabas lang po natin, pero we will verify and we will send you the information. Kasama po dun sa ating mga donors at contributors para mailunsad natin po ang ating website ay ang USAID, WHO Philippines, UNICEF, University of the Philippines Institute of Clinical Epidemiology, Asia Pacific Center for Evidence-Based Healthcare, Action for Economic Reforms, COVID-19 Action Network, Kalusugan ng Mag-ina, Alliance for Improving Health Outcomes, Philippine Society of Public Health Physicians, and Philippine College of Physicians. Maraming salamat din po sa Cindertech sa paggawa ng aming website. Gusto rin po naming bigyang diin dito sa DOH ang espesyal na pangangailangan ng miyembro ng tinatawag nating vulnerable population. Ito po ang mga taong may edad 60 pataas, may mga masisela na pagbubuntis, at mga may iba pang karamdaman or pre-existing conditions gaya ng hypertension, diabetes o iba pang karamdaman na nagpapahina ng resistensya ng isang tao. Ang kagawaran po ay nagpapaalala, mas masugid na pinag-iingat po ang ating mga vulnerable na populasyon. Sigurado po at siguro po nga sa ngayon ay kabisado na natin ang ating mga nirerekomenda na preventive measures gaya ng palagiang pag-uugas ng kamay,
cough etiquette o wastong pag-ubo, physical distancing, pananatili sa bahay kung hindi naman kailangan lumabas, at kung talagang hindi maiiwasan, pagsuot ng mask kapag lalabas. Pero ang hinihiling po ng ating kagawaran ay isa-puso po natin ang mga ito. Gawin na natin itong parte na ito sa ating pang-araw-araw na buhay, sa pang-araw-araw na practices, lalong-lalo na po doon po para sa ating mga vulnerable population. Mahalaga rin po ang papel na ginagampanan ng mga kasama natin sa bahay, lalong-lalo na po yung may mga kasama na vulnerable population. Kaya hinihiling po namin na maging mas maingat kayo at mapagmatsyag. Panatilihin ang kalinisan sa ating tahanan at ugaliin ang pagdidisinfect sa mga gamit na palagian nating hinahawakan. Sa mga simpleng paraan po ito maiiwasan po natin ang pagkalat ng virus. Maging handa na rin po tayong tumawag sa Barangay Health Emergency Response Team o samahan ang miyembro ng ating mga vulnerable population sa pagpunta dito kung sakali sila ay makitaan ng simptomas. Naiintindihan po namin, hindi po ito madali at hindi po tayo sanay dito. Ngunit para patuloy na maprotektahan ang ating kalusugan at ng bawat mamamayang Pilipino, kailangan po natin ito lahat gawin. Araw-araw ay nadadagdagan ang ating datos tungkol sa COVID-19. Araw-araw ay may bago tayong kasong na itatala. Kasabay nito, tumataas din ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa sakit. Alalahanin sana natin na ang mga bilang na ito ay hindi mga simpleng numero lamang. Ang katumbas ng bawat numerong na idadagdag araw-araw ay isang buhay na naapektuhan ng COVID-19. Walang humiling na magkaroon ng COVID-19. At walang sino man ang nararapat na mahawa pa dito. Ngunit ang sakit na ito ay hindi namimili. Hindi nito sinusukat ang ating pagkatao. Mayaman man o mahirap, lalaki o babae, bata o matanda, kahit sino ay maaring dapuan ng sakit na ito. Lahat tayo ay maaring dapuan ng sakit na ito. Ngunit kaya natin itong iwasan at sugpuin kung patuloy tayong magtutulungan at susundin ang ating mga paalala. Patuloy nating gawin ang ating physical distancing. Iwasan natin ang mass gatherings. Palagian mag-ugas ng kamay. Sundin ang cough etiquette o wastong pag-ubo. Magsuot ng mask. Manatili sa ating mga tahanan kasama ng ating pamilya upang masiguro natin na malusog at ligtas, hindi lamang ang ating sarili, bagkus ang ating buong komunidad. Gayon din ay nakikiusap ang ating kagawaran na magpakita ng malasakit at suporta sa ating mga healthcare workers at frontliners na araw-araw ay inilalaan ang kanilang buhay upang pangalagaan at protektahan ang ating mamamayan laban sa COVID-19. Ganon din para sa ating mga COVID-19 patients at survivors. Ang buong gobyerno ay naaalarma sa dumadaming reports ng diskriminasyon at harassment sa kanila. Kasama namin ang Department of Interior and Local Government sa panawagan at paghimok sa ating local chief executives na bilisan ang pagpasa at pagpapatupad ng Anti-Discrimination Ordinance para matigil na ang mga ganitong insidente. Huwag po tayo magpapatalo sa takot. Huwag nating kamuhian o katakutan ng ating mga healthcare workers, ang ating mga COVID-19 patients at ang ating mga survivors. Maipapakita nawa natin ang ating malasakit at kalinga hindi lamang sa pagpapalakpak o sa pagkanta sa social media, kung hindi sa pag-unawa, pakikipagkapwa-tao at pagbibigay ng lakas ng loob sa kanila. Dumako naman po tayo sa ating question and answer portion, galing po sa ating mga kaibigan sa media. Galing po kay April Rafales ng ABS-CBN. What is DOH's recommendation on milk donations? Several parents from the poor sector are asking for formula milk donations, but this is in conflict with Executive Order number 51. Inalerto na po namin ang ating mga Centers for Health Development tungkol sa biglang pagdagsa ng mga hiling na donasyon para sa formula milk. Dahil po isang public health emergency ang COVID-19, kinakailangan nating matiyak na alam ng mga local governments na maari silang mag-procure ng supplies para sa mga non-breastfeeding families sa tulong ng ating CHDs at National Nutrition Council or NNC Regional Office. Katulong po natin sila sa pagbuo ng listahan ng mga pamilyang maaring makatanggap ng formula milk. Ang pamamahagi ng
Formula milk ay hindi dapat random na ginagawa upang maiwasan ng aksaya at nang maiwasang makatanggap ang mga pamilyang may bata na 6 na buwan ang gulang pababa. Kailangan din natin tiyakin sa pagbibigay natin na may kasamang impormasyon tungkol sa tamang paggamit ng formula milk at pagbibigay linaw na mas mainam pa rin ang breast milk ng ina para sa mga sanggol at bata. Alinsunod sa EO 51 o ang ating Philippine Milk Code, pinagbabawal natin ang advertisement or marketing activities na nagsasabing ang mga infant formula ay tama o maaring substitute na pagkain para sa mga batang wala pang 3 taong gulang. Sa huli, inirekomenda pa rin natin ang exclusive breastfeeding para sa mga batang 0 hanggang 6 na buwang taong gulang sa dahilang malaki ang tulong ng breast milk sa immune system ng bata. Para sa mga batang higit sa 6 na buwan, ang wastong complementary food po ay ang gatas ng ina at karaniwang pagkain ng ibang miyembro ng pamilya. Ang pangalawa pong katanungan, are there existing milk banks which a DOH promotes for breast milk donations, and how can parents claim these donations during lockdown? Para po sa kaalaman ng lahat, meron po tayong 16 na human milk banks sa National Capital Region na pinamamahalaan po ng Kagawaran ng Kalusugan at ng ating mga local government units. Meron din po tayo sa ibang bahagi ng ating bansa. Ang mga human milk banks ay nag-iimbak ng tinatawag nating pasteurized donor milk. Galing po ito sa mga local breastfeeding support groups na may mga active donors na dumadaan sa screening ng mga human milk banks. Dahil mahigpit ang screening, garantisado pong malinis, angkop at ligtas para sa mga sanggol ang pasteurized donor milk. Kung ang nanay ay hindi makapagpasuso ng anak, ang gatas mula sa milk bank ay ang pinakamainam na ibigay sa ating sanggol. Pinapayuhan po ng kagawaran ng ating mga local government units na makipagtulungan sa kanilang mga health and nutrition offices upang dalhin ang pasteurized milk sa mga nangangailangan at maiwasan ang pagpunta ng mga pamilya sa milk banks. Sa madaling salita, ang local government units po ang bahalang magdala nito sa mga sanggol na nangangailangan ng gatas. Huwag na pong pumunta ang mga nanay o tatay sa milk banks. Tutulungan po tayo ng ating mga local government units. Ang mga local government units naman po ay dapat mayroong listahan ng mga pamilyang nangangailangan ng pasteurized milks at kung gaano karami ang kinakailangan ng bawat isa. Maari pong makipag-ugnayan ng ating mga local government units sa mga regional offices ng DOH at saka sa National Nutrition Council regional offices. Paalala rin po para sa ating mga local government units, bago po kayo makipag-ugnayan sa pinakamalapit na human milk bank, kailangan pong alamin ninyo ang tamang cold chain management sa paghatid ng pasteurized milk sa inyong komunidad. Kailangan din po ninyong alamin ang tamang pagdidispense o pagsalin at kailangan turuan ang nanay o caregiver ng tamang pagbibigay ng pasteurized milk sa sanggol na kadalasan ay ginagamitan ng maliit na cup o tinatawag nating cup feeding. Galing po kay Ana Lu de Vera ng Manila Bulletin, the WHO said that the number of health workers infected with COVID-19 in the Philippines is worrisome, adding that it might be due to the shortage of PPEs. What is the position of the DOH regarding this matter? And did the WHO already give recommendations on how to further protect our healthcare workers? Nakapaloob po sa Department Memorandum ng ating kagawaran number 2020-0176 ang guidelines tungkol sa paggamit ng mga PPEs, angkop ayon sa gawain at lugar. Nilabas din po ng kagawaran base sa guidelines ng ating mga health experts at rekomendasyon ng WHO. So ito pong aming protocol at guidelines for PPEs ay base rin po sa aming mga consultations at pakikipag-discuss with WHO at iba pa nating eksperto. Bagaman patuloy po ang procurement natin ng PPEs para sa ating healthcare workers, ang wastong paggamit ng PPE ay isa lamang po sa mga estratehiyang ginagamit natin upang protektahan ang ating frontliners. Ayon po sa National Institute for Occupational Safety and Health, mahalaga din po ang ibang hakbang katulad ng engineering controls. Bukod pa rito, meron din pong mga negative pressure isolation rooms sa loob ng ating mga ospital upang maiwasan ang pagkalat ng COVID.
Ilan lamang po ito sa mga ginagawang hakbang ng kagawaran para masiguro ang kaligtasan ng ating healthcare workers. Meron po ba tayong updated figure kung ilang healthcare workers ang may COVID-19 as well as the death toll? Ayon sa pinakabagong available na datos, meron po tayong 1,062 healthcare workers na nagpositibo sa COVID-19. 422 ay doktor, 386 ay nurses, 30 ay medical technologists, 21 ay radiologic technologists, 51 ay nursing assistants, at may 152 na napapabilang sa ibang serbisyo bilang health frontliners tulad ng administrative workforce at mga barangay health workers. Taus-puso naman po kaming nakikiramay sa ating 26 na healthcare workers na pumanaw dahil sa COVID-19. Mula po sa 26 na ito, 19 po ay mga doktor or physicians. So dumako po tayo dito, no, doktor or physicians. Gusto ko lang pong linawin, marami po ang nagsasangguni sa atin na sana linawin po natin na ang mga physicians po ay mga doktor din po. Ito po ay pareho lang na term. So yun pong mga naguguluhan, lalong-lalo na daw po dun sa mga borders na kailangan dumaan ng ating mga physicians, ayaw daw po silang padaanin dahil hindi nga po naiintindihan na ang physicians po ay doktor din po. So nililinaw lang po namin, ang mga physicians ay mga doktor din po sila. Ang kagawaran ay kaisa ng World Health Organization sa pag-iimbestiga kung may hindi sumusunod sa alituntunin tungkol sa infection control sa ating mga health facilities. Kami po ay handang magbigay ng kaukulang suporta sa ating mga health frontliners sa araw-araw ay nagsasakripisyo para labanan ang ating COVID-19. Patuloy po kaming gagawa ng paraan upang masiguro ang kaligtasan ng ating mga health frontliners. Ang ating health warriors ay prioridad ng ating kagawaran. Galing po kay Greg Gregorio ng TV5. 6 na pasyente galing in Israel recovered from the disease after having placenta-based treatment. Do we also have the same kind of treatment in the Philippines? Sa ngayon po ay wala pang ospital sa Pilipinas ang nakapagtala or nakapag-register sa kagawaran or sa Food and Drug Administration ng clinical trial gamit ang placenta-based treatment. Katulad ng aming nasabi noon, patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto ng siyensya at medisina upang makahanap ng tamang lunas sa COVID-19. Aside from convalescent plasma treatment and usage of off-label drugs, what other treatments are there that the DOH is trying or monitoring? Kabilang po sa mga investigational drugs na pinag-aaralan ng ating kagawaran ay ang remdesivir, litonavir plus ritonavir at interferon at chloroquine o hydroxychloroquine. Posible rin pong pag-aralan ang tocilizumab dahil nakapagpaloob na ito sa ating local PISMID guidelines. Yung atin pong guidelines for clinical management na ginawa po ng Philippine Society of Microbiology and Infectious Diseases, nakapasok na po itong lahat ng gamot na ito para magamit po ng ating mga pasyente, especially nagagawa po tayo ng clinical trial ukol dito. Maari na rin po nating pag-aralan ng Avigan or Favipiravir mula sa Japan. Meron din pong pag-aaral na isinasagawa na pinangungunahan ng ating Department of Science and Technology tungkol po sa paggamit ng virgin coconut oil bilang supplement o pangdagdag sa dieta ng mga pasyenteng may COVID sa loob ng ospital at community quarantine facilities. Kami po ay magbibigay ng mga updates ukol sa mga sinusubukang gamot na ito sa mga darating na mga araw. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, there is a complaint that PCMC or the Philippine Children's Medical Center in Quezon City removed the shuttle service for nurses. Instead, only those who are from the admin office of PCMC were given the shuttle service. Based on the services which should be provided by hospitals, aren't they obliged to provide transport services for their healthcare workers? Ayon po sa pamunuan ng Philippine Children's Medical Center, tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang transportation assistance sa kanilang mga healthcare workers. Ang pinahinto po ay ang paggagamit ng ambulansya sa paghahatid at pagsusundo sa ilang healthcare workers para mas mabigyang prioridad ang mga pasyente na higit na nangangailangan ng mga sasakyang ito.
University of Washington School of Medicine had airlifted tens of thousands of test kits from Shanghai factory. They found out that small percentage of vials changed its color, which is an indication of bacterial growth. Some appeared cloudy too. What is the standard protocol on manufacturing test kits? What are the measures or protocol countries should follow to assure the donated test kits from other countries to the Philippines are not contaminated? Regulated po ng Food and Drug Administration natin ang lahat ng mga test kits na ginagamit ng ating mga laboratoryong lisensyado na nagsasagawa ng COVID-19 testing. Lahat po ng manufacturers ay kailangang mag-apply para sa license to operate upang masiguro na dekalidad at ayon sa mga standards ang kanilang pasilidad. Bukod po dito, may kasama po sa mga guidelines ng ating COVID-19 laboratories na dapat may quality control sa lahat ng proseso at gagamiting materials para sa testing. Sa pagsunod po ng mga patnubay na ito ay masisiguro natin ang kaligtasan at kawastuan ng mga ginagawang tests. Galing po kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, dumating na po ba ang mga gene expert kits? Ilan ang dumating, saang laboratorio sila gagamitin, and sino ang ititest gamit ang mga kits na ito? Do you expect more kits to arrive? Inaasahan po ang pagdating ng gene expert kits sa darating na Sabado at 3,000 po ang initial na bilang na darating at kukuha po ng karagdagang mga kit ang DOH ayon sa magiging testing capacity ng ating mga gene expert labs. Mayroon na po tayong 16 na laboratorio ngayon sa iba't ibang bahagi ng bansa na natukoy na po ng Department of Health na maari nang makapagsagawa ng ating gene expert testing para sa COVID. Nakadepende po ang kaligtasan natin sa ating lahat. Tayo po ay mga frontliners din sa laban na ito. Ang ating health system po ay ang ating second line of defense na sasalo po kung tayo ay magkakaroon ng COVID-19. Kaya't inaanyayahan po namin kayong lahat, tayo po ay magtulungan sa pagsugpo ng COVID-19. Mariin po namin ipinapaalala na ugaliing mag-fact check. Tumingin tayo sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Hindi po natin kailangan ng fake news ngayon. Tandaan po natin na buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon lalong-lalo na sa ganitong panahon. Maaari niyo pong tawagan ang ating 24/7 hotline upang isangguni ang sinuman na nagkakalat ng maling impormasyon. Tumawag po lamang sa numerong 02-894-COVID o sa 1555. Uulitin po natin 02-894-COVID o sa 1555. Libre po ito para sa lahat ng ating subscribers. Para rin po sa karagdagang impormasyon at mga updates sa mga susunod na araw, pumunta lamang po kayo sa Facebook page ng DOH o di kaya sa DOH Viber Community at subaybayan po natin ang ating Beat COVID-19 Virtual Presser. Tuloy-tuloy pa rin po ang operasyon ng kagawaran ng kalusugan. Shout out po tayo sa lahat. Ang inyong napanood ay ang virtual press conference ng Department of Health. Inulat ng DOH na aabot na ng 6,710 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa bansa. 1,062 dito ang health workers kung saan higit 400 ang doktor. 693 ang gumaling habang 446 ang nasawi. Pero nilinaw ni Undersecretary Maria Rosario Vergere na hindi pa kasama sa numerong ito ang lahat ng higit 130 cases na iniulat sa Cebu dahil bine-verify pa nila ito. Magandang balita naman po para sa DOH ang alok na 10 million pesos na pabuya ni Pangulong Duterte sa makakadiskubre ng bakuna kontra COVID-19. Ayon po sa DOH, mabusisi ang paggawa ng isang bakuna. Ayaw pa rin magpakasiguro ng DOH sa placenta treatment sa Israel na nakapagpagaling daw ng 6 na kritikal na COVID-19 patients.
Sa huling tala, higit 61,000 na individual ang sumailalim sa testing. Higit 7,000 ang nagpositibo. Ayon sa DOH, maaaring mas mataas ang bilang ng nagpositibo kumpara sa confirmed cases dahil isa sa ilalim pa ito sa validation. Nilinaw din ni Yusek Vergere ang issue sa paghingi ng formula milk donations. Bubuo na raw sila ng sistema para payagan ng ilang non-breastfeeding moms na makahingi nito. Pero mas inirekomenda pa rin ng DOH ang breastfeeding. At linawin naman po natin ngayon yung mga issue na ni-raise ni Kapitan Lenin Bacoor ng Barangay 435, Zone 44 sa Sampaloc, Maynila, kaninang umaga sa ating interview. Sabi niya kasi hindi raw kailanman nagparamdam ang DSWD sa kanilang lugar. Nako, magla-lockdown pa naman sa lugar nila bukas. Nasa linya na po ng ating telepono si DSWD Director Irene Dumlao. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po. Ma'am Irene, good afternoon po. Thank you for joining us. Magandang hapon po. Ma'am, ano lang, well, we wanted to ask you kasi about one statement raised by yung isang kapitan ng barangay diyan sa 435 sa Manila. Ano raw wala pa raw ho sila kahit anong tulong mula doon sa social amelioration program. Now, of course, we understand po that yung pera po, most of it at least, has been downloaded already by DSWD to the LGUs for disbursement. Exactly where are we na po in the process of distributing the money? Sir, unang-una po, humihingi po ang DSWD ng kaunting pag-unawa kung may mga kababayan pa po tayo na hindi pa po nakakatanggap ng ayuda mula sa pamahalaan. Pinagsisikapan naman po ng DSWD, lahat ng mga local government units, yung pagpapahatid ng tulong in the most expeditious manner. Opo. Para po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na nga po sa Barangay 435 sa Manila, gaya po ng nabanggit ninyo, ang pondo po ay na-transfer na natin sa local government unit. At patuloy po yung pagsasagawa ng LGU ng payout o pag-distribute ng ayuda doon po sa kanilang mga nasasakupan. At present po, sir, ang DSWD ay nakapagpahatid na ng mahigit 26 billion pesos sa mga mahigit 5.5 million beneficiaries po ng Social Amelioration Program. And the department is expecting po na mag-i-increase pa po itong mga numero considering na patuloy po yung isinasagawang payout o pag-distribute ng ayuda ng mga iba't ibang local government units. So 5.5 billion po. Yan po yung total kasama yung 4-piece at yung non-4-piece. Tama po, sir. Kasama po dyan yung mga 4-piece beneficiaries and non-4-piece beneficiaries. Gayun din po yung mga transport group beneficiaries from the National Capital Region. Director, if you could lang po, could you walk us through the process? Kasi yun nga po, sabi ng DSWD na ibigay na po sa LGU yung mga pera. Paano na po yung proseso ngayon? Who is in charge of what? Ano na po yung kailangan gawin ng aling panig? Okay po, sir. Base po doon sa mga umiiral na guidelines po ng DSWD pertaining to the implementation of the Social Amelioration Program, ang local government unit po ay magsusumite ng Memorandum of Agreement and a budget proposal sa DSWD Field Office. The DSWD Field Office, within 24 hours, will facilitate the transfer of funds to the local government unit. And the local government unit po, within 24 hours upon receipt of the funds, ay magsasagawa na po na ang payout or distribution of funds to the identified beneficiaries. Base po doon sa naging pag-aaral o predictive analysis ng DSWD, kung simultaneous po yung payout na isasagawa ng LGU with 50,000 beneficiaries, maaari po nilang matapos ito in 4 days. Pero doon sa mga lugar po na geographically isolated and disadvantaged areas, maisasagawa po yung payout in 7 days. And in this process po, sir, magkakaroon rin po ng validation dahil isusupervise din po ng DSWD yung conduct of payout, gayon din po yung mga ibang representatives from DILG, AFP, and PNP. In this manner, masisiguro po natin na yung pong tumatanggap ng ayuda ay yung pong mga eligible at lubos po na nangangailangan.
Ma'am, when the DSW said that it has already released 80 or 90% of the money to the LGUs, that means po na tapos na po doon sa unang phase, yung sinabi niyo na 24 hours for the LGUs to give the names to DSWD and then DSWD to release the money. So nandun na po tayo, na-release na yung money. So meron na lang pong 24 hours for the LGUs to distribute. Tama ho ba? Tama po yung sabi niyo, within 24 hours upon receipt po of the funds from the DSWD Field Office, the local government unit should start already with the distribution. So dapat ay nagbibigay na sila. Kung Tama po sabi yan, nga pa ng sir. DSWD, mga 90%, tama ho ba? 90% na yung naibigay ninyong For pera LGU. doon sa LGUs? Yes. Tama po, nasa 94% na po tayo of funds na i-transfer na po sa mga local government units. Sir, patuloy naman po at ongoing yung isinasagawa na distribution ng ayuda ng mga local government units. Batid nga lang po natin na may mga challenges dahil nga po sa kakulangan ng tao o ng mga personnel who will be distributing. But nonetheless, tayo naman po ay nakikipag-ugnayan sa mga ibang ahensya ng pamahalaan, especially in those areas na may mga island municipalities po tayo. So ang ginawa po dyan ng DSWD, nakipag-ugnayan po tayo sa Armed Forces of the Philippines and sa Philippine Coast Guard para po sa provision ng air and naval assets para po marating natin itong mga kababayan natin na sa mga island municipalities at may pahatid po natin yung tulong sa kanila. So these are some of the challenges that we are encountering. Pero dahil po sa isinasagawa nating pagtutulungan with the local government units and other national government agencies, na ipapahatid po natin yung tulong. Yes, ma'am. But ma'am, in this case, we're talking about Manila. It's the capital of the country. Although on the other hand, kanina kausap natin yung Bacoor. Ang Bacoor, sabi nila, yung barangay doon, nakuha nila. Nakuha nila. Yes. So, pero ito po yung Maynila, hindi pa May nakukuha. mga nagrereklamo. Tama po kayo, sir. Kung kaya nga po, pinaigtin pa lalo ng DSWD yung pakikipagtulungan sa mga local government units para po mas mapabilis pa yung pagpapatid ng tulong. Apart from that, we are also exploring other payment infrastructures para po mas mapabilis pa yung pagpapahatid ng tulong. Ma'am, panghuli na lamang bago namin kayo bitiwan. Paglilinaw lang kasi ma'am, ang daming nagtatanong mga netizens po natin. Paano pagka hindi sila nakasama doon sa sinasabi nga na first wave ng amelioration from the DSWD? Kasi yung iba, mga nagrereklamo na porque nagrerenta daw sila doon sa isang area, hindi sila nakasama doon sa unang listahan. Yung ibang mga reklamo, puro photocopy yung binibigay sa kanila na form dahil nga hindi daw enough yung lumalabas na SAC. So ano po yung pwede bawal nilang yun. gawin? Yun nga bawal daw yun Xerox, pero bawal yun. meron pa rin nagpapa-fill up ng mga photocopy. So ano po yung pwede nilang gawin? Ang DSWD po, nag-institute pa siya ng grievance redress system kung saan po meron tayong 24/7 na operation center na tatanggap po ng lahat ng mga reklamo, hinaing o mga suhestyon at rekomendasyon. Maaari po nilang makita yung po mga numbers natin sa ating DSWD webpage at gayon din po sa ating Facebook account. In the same manner, naglagay din po ang DSWD ng appeal system kung saan po yung mga eligible beneficiaries na hindi po napasama doon sa indicative number of target beneficiaries. At sa assessment naman po nila ay kwalipikado silang mapasama sa ating programa, maaari po silang umapela sa ating pong mga local social welfare development officers. And the LSWDO will submit a consolidated list to the DSWD field office. Ito po ay magiging basehan ng DSWD to study, to evaluate, and to discuss this with our economic planners para po sa konsiderasyon for budget planning po. And if proven po na kwalipikado silang makatanggap, pwede pa rin sila makakuha ng 2 months na SAP? Well, ayan po yung ating pong i-discuss with our economic managers po, ma'am. Alright. Okay, maraming salamat po sa inyo, ma'am. Salamat po. Maraming salamat din po sa pagkakataon ibinigay po ninyo sa DSWD para po maipahatid natin yung updates on the implementation of the Social Amelioration Program. Again, ang DSWD po ay humihingi ng konting pang-unawa
At gayon din po, we are appealing na sana po tayo ay magtulungan at ipakita o ipamalas po natin yung totoong konsepto po ng bayanihan para sama-sama po tayong bumangon mula sa krisis na ito. Magandang hapon po. Thank you, ma'am. Tutulang po dito sa 1PH mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. Ano nila yun? But when you look at the numbers, Ay, 5.5 out of 18 million. 18. That's 30%. ang konti. Audio check? Audio check? Hi, Sir Jason. Can you hear us? Sir Ronald? Hello po. Yes po, we can hear you po. Okay, sige po. Audio check lang po. Ayan. Thank you po. Okay. Viral po ang isang delivery rider sa Cebu. Napakasipag kasi niya kahit may kapansanan. Ayan po siya, ayan. Makakasama natin ngayon via Viber video call ang delivery rider na si Jason Papa. Kasama niya ang nag-post ng larawan na si Ronald Owano. Oy, magandang hapon sa inyo, Jason at afternoon. Ronald. Maayong hapon. Oh, anong kwento? Anong kwento sa inyo? Paano nangyari to? Siyempre si Jason yung naka-pink. Tama ba? Pink o magenta? Yan, Ayun. yan. Si Ronald naka-itim. Si Jason yung rider, yung naka-pink. Si Ronald yung poster. Poster. Tama ba? Iba meaning na. Sige. Pakwento mo na. Sino ba sa inyo mas madaldal? Pakwento ko nung nangyari. Si Jason siguro. Jason, ano? Jason muna. Jason, sige, Jason. Jason muna. Jason, bigyan mo kami ng Tuturuan pa idea. sila eh. Although, may picture na pinakita kanina na mayroon ho kayong kapansanan. Ano ho nangyari sa inyo? Paano kayo nagkapansanan? Ano po sir, nung 2013 na aksidente po ako.
Oh, aksidente. Ano, sa paa, sa paa. Opo. Oh, tapos ano, ano po yung paa nyo, yung kaliwa? Tama ho ba? No, kaliwa po, sir. Oh. Motor accident. Opo. Oh, pero ang galing nyo, nakakasakay ka pa rin ng motor. Opo. Di ba yung Kaya motor, pa. Jason, di ba yung motor sa kaliwa yung, yung gear up o scooter ang gamit mo? Ano po, automatic po. Oh, automatic. O yun, kaya nakapagmaneho siya. Kaya pa rin. Ang galing, ah. Uy, kailan ka pa nagmumotor magmula ng aksidente ka? Dire-diretso ka lang ba nung gumaling ka o naitigil ka? Sorry po? Di ba na-aksidente ka kamo sa motor? Opo. Tumigil ka pa sa pagmumotor pansamantala kahit magaling ka na o dire-diretso ka nung gumaling ka? Nung gumaling na po, nagsisimula na din po kung magmotor. Siguro mga 1 year. Mga 1 year. Pero Jason, ano yung naging motivation mo, kumbaga? Bakit kahit na nagkaroon ka ng aksidente, syempre ayaw naman natin yun, pero nagpatuloy ka pa rin talaga doon sa pagsakay sa motor. And ngayon, nagde-deliver ka pa. So ano yung naging motivation mo? Gawa po ng kahirapan siguro. Hindi, pero Jason, alam mo, yung ibang tao, ang gawain ng ibang tao, pag may kapansanan na aksidente, aasa na lang sa awa ng ibang Oo. tao. Pero ikaw, At tuloy saka ka pa rin ng natatakot trabaho. Saan ka humuhugot ng tapang, Jason? Kahit na, kumbaga, kung ibang tao yan, na-traumatize na dun sa experience, pero ikaw tuloy-tuloy pa rin. Walang po siguro, gawa ng pagkahirapan, saka pangangailangan. Para sa pamilya. Para Ikaw ba breadwinner? Hindi naman po. Oh. Ilan ba kayo? Meron ka na bang asawa, anak? Opo, meron na po. Yun pala. Ilang anak? Wala po. Ha? Walang anak? Dalawa? Walang anak. Dalawa. Ilang asawa? Wala po, wala. Wala. Ay, wala. Dalawang anak. Okay. Walang anak. Si Ronald naman. Ronald, ikaw naman. Saan mo nakita yung picture ni Jason? Paano mo siya na-discover? Si Jason, nagda-drive-thru ako sa isang food store, tumingin ako sa kaliwa, may isang motor. Wala that was early morning kasi. But anyway, he struck my attention kasi ako mismo wala akong trabaho ngayon freelance tour guide. Anong nangyari kasi sa akin? I could base yung kahirapan niya ngayon. Ako walang nagawa, pero siya may ginawa siya. Sabi ko, picture ko ito, kahit paano. Yun, maybe it can inspire other people. Yun nga. At si disembark sa motor, yun pala, wala siyang paa. Yun, akala ko may dalawang paa siya, pero walang isang paa. Wala yung kaliwa niya. Yun, picture ko siya, 3 photo nakuha ko. Yun. Then, na-post ko siya, and hindi ko na malaya na maging viral siya. Ayun. Ngayon, nakikilala na kami. Yun pala, we live in the same town. We're just like 5 kilometers away from home. And ito, taga Mandawi City. Naging inspiration Ngayon, pa si maging kaibigan ko Jason. na ngayon. Sabi nga ni Ronald, di ba? Parang siyang nagising na parang ako wala akong trabaho ngayon dahil sa COVID-19. Tour guide daw kasi siya tour guide. Di ba? Blanco ngayon ang ang tourism industry. Walang tourism ngayon Itong si Jason, kahit may kapansanan, Go pa rin. Oo. Di ba, Ronald, magandang leksyon yun sa taong bayan, di ba? Go na go siya 2 days ago, di ba, nakita tayo, di ba? Sabi ko, while I was talking with Jason sa Jollibee, I meet him personally. Sabi ko, ako pala si Ronald, sana hindi ka masama yung loob mo, na-post kita. Sabi niya, okay naman din. Sabi ko, nakaka-inspire ka. Sabi ko, as I was talking to you, very alcoholic, workaholic tong tao na to. Pero mahihain to. Oo nga Pero gwapo to Tatakip lang. Patanggal mo yung sombrero.
Para sandali makita yung lang. mukha. Oo, Ayun diba? pala eh. Ito naman si Jason. Jason, sabi ko, tanggalin sa sombrero, tinanggalin niya yung mask. Masita tayo dyan. Mayayain nga siya. Ko sabi kasi ni Ronald, alcoholic eh. Workaholic pala. As workaholic, hindi alcoholic. May ibang hugot tong si Ronald eh. O siya alcoholic. Ay, hindi. Jason, ano na lang yung message mo para dun sa mga kapatid natin na nakikinig ngayon, nanonood, lalo na ngayon, ECQ pa rin, may community quarantine. Patuloy pa rin kahit ganito yung sitwasyon natin. Laban lang. Tama. Saka huwag mawalan ng pag-asa. Nandiyan si Lord. Ikaw, Ronald, anong nakikita mong mensahe o leksyon para sa mga tao? Ang mensahe ko, live simple. Yan ang natutunan ko ngayon eh. Kailangan simple lang yung buhay. And yun nga, huwag mawala ng pag-asa, mahalin mo yung buhay natin. And then be hopeful of everything that everything will set into place in God's time. Ganun. Yan, magandang it's a good way to end the show. Exactly. Diba? Inspiring. Oo. Diba? Laban lang, sabi nga ni Jason. Laban lang. Biro mo yung may kapansanan pa, siya pa yung may trabaho ngayon. Yung kung saan Correct, maraming hindi tao to walang trabaho. mitigil. Siguro maraming tip na natatanggap tong si Jason, no? After mag-viral ng video. Ay, marami siya. Hindi ako siya. Uy, maraming salamat sa inyong dalawa, lalo na sa iyo, Jason. Maraming salamat. Dagan salamat po. Oo, dagang salamat sa inyo. At we hope people will pick up something from this. Oh, definitely. Yeah. Yeah. Inspiring stories. Okay. Thank you po. Thank you. Maraming salamat. Oo. Kabilang na siguro sa mga naging inspired sa story natin, itong mga nanonood sa atin ngayon, batiin natin sina Bem Castro from Bukidnon. At suki nating sina Alex Fuentes, Gilbert Basanta at Dalisay Polutan. Naku, ang hirap niyan. Bawal, may liquor ban pa naman ngayon. Hindi, biro lang. Yan po ang isa't kalating oras nating balitaan ngayong hapon tungkol po sa quarantine in Luzon. Ako po si Ed Lingaw. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So, stay safe and stay at home mga kapatid.